Ayan. Kwento ng isang gera noong unang panahon. So, noong 1949, ayan, 1949, so, meron isang matandang lalaki, ang pangalan ay si Mang Sixto. Ayan, si Mang Sixto, pangalan niya. Ayan. Si Mang Sixto ay meron siyang apartment. Yung apartment ay meron siyang apat na kwarto. So, una daw na pasabak sa gera ay mga taga-Japan. So, yung mga taga-Japan na to, nangupaan sila ng apartment. Ayan, ginawa ni Mang Sixto, bawat isa daw ay hiwa-hiwalay. Sinigyan sila ng tig-isang kwarto para wala daw away. So, ngayon, habang patagal ng patagal, malakas pa rin ang gera, dumating naman ang mga taga-Queensland. Ayan, taga-Queensland. So, sabi ni Mang Sixto, bawat isa, meron kayong isang kwarto. Ayan, isang kwarto. Ngayon naman, hindi pa rin natigil ang gera, dumating naman ang mga taga-Korea. Ayan, taga-Korea. Nga, bilhin ni Mang Sixto, bawat isa merong kwarto. Ayan, para wala daw away. Ngayon naman, patindi niyang patindi pa rin ang gera. Ito na, muling dumating mga taga-Amerika. Taga-Amerika. Hanapin natin yung mga kasama niya. Ayan, nandito sila. Ayan. Nawawala isang Amerikano. Ayan. So, ngayon, puno na yung bed spacer. So, bed spacer lang kasi yung apartment ni Mang Sixto. So, puno na yung bawat kwarto. So, ngayon, binisita ni Mang Sixto. Ayan, tinignan niya yung bawat kwarto. So, napag-isip-isip niya na parang mas maganda kung ang bawat isang kwarto magkakasama na yung mga taga-Amerika. Mga Amerikano, kasama na. Mga Koreano, taga-Japan, Queensland. So, tingnan natin kung paano ang ayos ni Mang Sixto. Ang sabi na pala, ginawa. Ayan. Sama-sama niya. Tingnan natin kung paano niya maayos. Ayan. Tingnan natin. Ayan. Ayan. Isa pa. Sila. So, tingnan natin kung paano sila sama-sama. So, dapat sa isang kwarto ay magkasama ng mga Amerikano, Koreano, Japan. So, tingnan natin. Unang kwarto, tingnan natin kung kakasama na sila. Ayan. Mga Amerikano, kasama na. Ayan. Ayan. O, apat na Japan. Instant. Yung parto. Ayan. So, ngayon, ay Mang Sixto matiwasay na. Wala na siyang iniisip na baka may mag-aaway-aaway. So, yun lang ang aking tricks ngayon. Sama-sama na sila.